Yo, what is up guys? Welcome back to my channel. It's Renzo Story na naman niya po pala to. And today, ang video natin is about making screen stencil. So kung paano po ako gumagawa ng screen stencil, papakita ko sa inyo ngayon. At marami kasi nagtatanong at gusto ko rin magkaroon ng mas detailed na video tungkol dito sa screen stencils ko kung paano ko ginagawa. Okay, so gagamit tayo ng local photo emulsion. Tool ko, local photo emulsion, tsaka ng sensitizer, pandayan lang to binili. Okay, so local photo emulsion, sensitizer, at screen frame na 100 mesh. Okay, so papakita ko sa inyo muna lahat ng gamit na kailangan natin. Okay, so ito yung mga gamit na kailangan natin. Una, screen frame. Meron ako dito screen frame na 16x16. Ito yung kasama sa open setup. Kailangan natin ang scoop coater. Itong scoop coater ko ay 12. Tama, 12. Ay, 14 yata. 14 inches ito. Matanda natin sa ganito. Tapos yung photo emulsion nga, local photo emulsion, nakahaluan natin ang sensitizer. Okay. Tapos yung hahaluan, dito natin ilalagay. No, hindi natin ibubuhos yung sensitizer lahat dito sa photo emulsion kasi 1 week or parang 3 days lang eh. 3 days lang, hindi mo na siya pwedeng gamitin. It's either, pag hindi mo siya nilagay sa ref, lalabnaw. Talagang sobrang labnaw. Pag nilagay mo naman siya sa ref, lalapot naman ng sobrang lapot. Hindi ko alam kung pwede pang gamitin yung sobrang lapot, pero hindi ko pa na-try. Pero pag hindi mo siya nilagay sa ref, lalabnaw naman siya ng sobrang labnaw. So, hindi mo na rin siya pwedeng gamitin. So, mas mainam talaga ay freshly mixed. Kaya kung madalang ka lang gumawa, katulad ko, konti lang naman yung tanggap, hindi naman laging gumagawa, huwag mong haluin agad yung isang ganito. Yung isang container na ganito, huwag mong agad i-mix. Konti-konti lang kung ilan lang yung kailangan. Okay. So, meron ako kutsara dito. Kaya ako may kutsara. Kung gusto nyo ng exact measurement, ang measurement dapat natin ay 90% emulsion, 10% sensitizer. So, ibig sabihin, 90-10. So, ito yon. So, 9 na emulsion, 9 na kutsarang emulsion, 1 kutsarang sensitizer. Gets nyo? So, question nyo, anong klaseng kutsara, gano'ng kalaking kutsara, kahit gano'ng kalaking kutsara, pwede. Basta kutsara siya. Okay? Basta 9, 9 na kutsara ng emulsion, 1 kutsara ng sensitizer. Okay? Masyado nung madami tong 6 kasi isang screen lang naman yung kukuha natin, so isang sabihin natin 5. So kung 5 na tablespoons ng emulsion, sabihin yung kalahati lang ng sensitizer, kalahating kutsara lang. So since 6 ito, so tagdagan lang natin ng konti, but approximately kalahating kutsara nito. Okay, so tantyahin nyo na lang, hindi naman ito masyadong mahigpit sa na hindi naman mababago yung oras. Hindi naman masyadong malaki yung magiging difference sa exposure time kung hindi natin susundin yung hindi natin strictong susundin yung sukat. So ganyan. Nakadami ha, hindi siya puno. So mimix lang natin. Mapapansin nyo, gagawa ako nito sa liwanag. Hindi naman kailangan nasa dark room ka
sobrang dark room talaga. Tulad niya, ang oras ay 2:45 ng hapon. So, hindi naman kailangan sobrang strict to sa liwanag nito eh. Kasi, napansin ko yung iba sa inyo, nagtatanong, okay lang daw bang gumawa nito, maggawa nito sa liwanag. So, sa experience ko, okay naman. So, kung talagang matagal na na-expose sa liwanag, bawas ka ng exposure time sa exposure box. Okay, so ganito yung magiging itsura niya, dilaw. Yellowish talaga siya. Ayan. Tapos, lalagay natin dito sa ating scoop coater. Okay, so lalagay natin dito sa scoop coater. Kapansin nyo may mga bubbles itong scoop coater, yung ating emulsion. Medyo pahukupain lang natin yung bubbles ng coater. Okay, so pahuhupain lang ng konti yung bubbles. So para makatulong sa paghuhupa ng bubbles, medyo gaganan natin. Kasi kaya siya nagkaroon ng bubbles dahil ang hinalo. Tapos ang problema kasi nito, yung bubbles, magkakaroon siya ng, pag hinagot natin ito sa screen, tapos may bubbles, magkakaroon siya ng butas. Kasi bubbles lang siya, so lulusot yung hangin, magiging butas yun dito sa screen natin. Kaya kapag hinagot natin yan, kaka-problema tayo doon. So, kailangan wala yung bubbles. Pero huwag masyadong matagal. Okay, so medyo humupa na yung bubbles natin. Ihahagod na natin sa screen. Ngayon, papakita ko sa inyo kung paano yung paghagod na ginagawa ko. Kasi yung method ko, hindi pa naman ako nagkaka-problema. Okay, so dito sa screen na to, kailangan muna malinis yung screen. No? Kailangan talaga malinis, walang buhangin, walang parang manti-mantika. Yung iba, naglalagay sila ng degreaser. Kung wala kang degreaser, pwede nyo siguro yung alcohol o kaya sabon. Tubig na may sabon. Tapos, patuyuin mo nung mabuti. So, kailangan tuyo siya. Hindi pwede yung punasan natin ng pasa. Okay? So, likod tayo. Dito tayo sa likod, sa ilalim. Ng emulsion. Okay. Ng screen. So, ganito yung paghagod. Ano? Galing ka dito sa baba. Yung paghagod na ginagawa ko, galing ako sa baba, pataas. Gamit itong coater na to. So kapag lalagay mo siya pababa, medyo nakayuko siya eh. Nakayuko siya as in, itinutulak ko talaga yung emulsion papunta sa screen. Okay. So yung second stroke ko na to, hindi na to papadagdag. Medyo nakaangat na siya ng konti kasi yung mga sumobrang emulsion, nakawitin na lang. Mabundi kasi ako nakatingin. Sa camera ako nakatingin. Okay. So ganun yung paghagod natin. Okay, papansin nyo, ito, itong part na to, yung may parang may makapal, yan, nakapal na part. So, hagurin natin, gamit ito. Pero, hindi pa tulak. Parang kinakawit mo na lang para makuha mo yung mga sobrang emulsion. Makawit na lang siya. Okay, so isang hagod sa likod, sa likod, tapos isang hagod sa loob. Natin, kailangan nakaganyan siya sa screen. Nakaganon. No? Medyo nakatuwad siyang ganon sa screen. Tapos yung sumunod na hagod, pag ganon na siya pakawit, kinakawit na natin yung mga sobrang emulsion. So una, patulak, paganyan, pagbukos na sunod, pakawit na siya. Okay? So sana nag-gets nyo. Okay, so pag napain nyo na siya, ganito na siya. Tapos, okay lang kung may liwanag, basta-basa pa siyang ganyan. Okay lang na mailawan siya ng liwanag. Pero baka nakaganyan na siya, kailangan ikupli na natin ito sa dilim.
So, patutuyuin natin ito sa dilim. Hindi pwedeng patuyuin ito sa liwanag. Meron kasing nagkwento sa akin minsan, ang tagal daw matuyo, sabi nila niya sa araw, hindi po pwede. Ito kailangan ay patuyuin natin sa dilim, maging sa madilim, tapos tutukan lang ng electric fan. So, dito sa may rack ko dito, sa salansan ko dito, pwede dito patuyuin. Pagka natuyo na siya, pwede na natin gawin yung ating stencil. Okay, so habang iniintay natin na matuyo yung screen, na yung pinahida natin ng emulsion na screen, magpiprint na muna tayo ng stencil natin. So sa isang screen na yon, lalagay ko na itong dalawa na to. Itong isang buo na to, ang size na nito ay letter size. So puputulin ko na lang ito mamaya sa gitna para maging dalawa yung design. So piprint ko muna to gamit ang Epson L360 dye ink. Dye ink lang, hindi pigment, hindi sabli, dye ink, tapos piprint lang natin sa regular bond paper. Okay. Pag pinrint natin siya, kailangan ay naka sa printer properties, click nyo yung printer properties, tapos kailangan plain papers, tapos high. Kailangan high para itim na itim talaga yung positives natin. Okay, so pagtuyo na yung screen, yung emulsion sa screen, ganito na itsura niya. So ilalagay na natin itong positives. Ito ay pinuprint lang, no? Ginupit ko na rin siya, dalawa. Tapos ilalagay natin siya ng patalikod. Gagamitan natin ng mantiga. Bakit lalagyan ng mantiga? Para yung mga unprinted part, yung mga white part ng bond paper, maging clear. Tapos ang may iwan lang yun, yung mga black part lang. So kung hindi kayo bago sa channel ko, alam ko na alam nyo na may ginagamit akong exposure box. Ito yon. Meron siyang salamin. Tapos meron siyang bumbilya sa ilalim na 250 watts dito. So in-expose ko siya dito for 4 minutes. Pero this time, gagamit muna tayo ng araw for exposure. So lagyan natin ng salamin. Ibabaw. Tsaka natin to ibibilad sa araw ng 10 seconds. Exactly. 10 seconds. So, ang oras natin ay 3:15. So, 3:15 ng hapon. So, ganyang katindi ang araw ngayon. So, try natin. Okay, 10 seconds. Ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Okay, so dito tayo sa wash area. Tanggalin muna yung papel. Tinanggal mo yung papel, kita na yung ano eh. Kita nyo na kagad yung design na na-embed na siya kagad. So, tanggalin muna natin yung mantika. Ginagawa ko kasi may mantika. So, pag di natin nalis yung mantika na yan, hindi didikit yung tape mamaya pag nag-tape tayo. Medyo problema yun eh. Tayo nang tape ng tape.
paalis natin na dito. Yan, hindi na siyang matatanggal. Yan, gusto din ako may hose, pero since walang hose dito muna. Pagpunin natin siya sa may gripo. Mabuti kung may naiwan pa. Kung may naiwan pa, hugasan nyo pa lalo. Pero kung okay na yan, pag chinag nyo, okay na. So, pwede na siya. Okay. So, once satisfied ka na sa itsura ng stencil mo, pwede mo na ito ngayon ibilad sa araw. Yan. Pagka ganyan na, pwede mo na itong ibilad sa araw. Una, para mabilis matuyo. Pangalawa, para mas lalong tumiba yung emulsion. Mas lalo siyang tumigas. Okay, bilad natin. Patuyin na lang natin sa electric pan kasi pababa na yung araw. Okay, so ito na siya. Tuyo na. Ito na yun. Okay. Medyo parang naging transparent siya kanina. Dilaw na dilaw siya eh. Medyo naging transparent siya. Pwede na itong gamitin. Pwede na kayong mag-print gamit ito. Kung mga 30 to 50 prints, pwede na yan. Okay na yan. As is, ganyan na lang yan. Lalagyan nyo na lang ng tape. Pero kung double coat, 2 coats to 3 coats, baka hindi niya kayanin kasi masisira siya. O kaya naman, kung halimbawa ay by batch, halimbawa ngayong araw mag-print kayo ng 20, tapos bukas mag-print kayo ng 20, kailangan kasi hindi matuyo yung pintura dito, kailangan hugasan. So kapag askis na ganyan, tapos sinugasan mo yan, posibleng masira itong mga design. So para hindi siya masira, meron tayong pampatibay na nilalagay, photo hardener. So lalagay lang sa bulak yan, kapahit natin. Ang ginagawa ng photo hardener, parang sinisil niya, ginagawa niyang waterproof. Lalo na kung ang gamit natin ay water-based. Ako, water-based user ako eh. So, puro water-based ginagamit ko. Kaya, mahalaga din may ganito. Okay, so yun na siya. So papatuin lang ulit natin ito sandali. So talagyan lang natin ng tape and then ready na siya for printing. So ito na po yung finished product. Okay, so ganun lang po kadaling gawin to. Kailangan nyo lang ng tamang mga equipments, no? Tamang gamit. So, pwede kayo mag-start kung beginners pa lang talaga kayo, mag-start kayo sa local photo emulsion at saka sensitizer at saka photo hardener. So, yun lang muna gamitin ninyo.
sundin nyo lang yung mga ginawa ko dito. Kahit wala kayong exposure box sa araw, pupwede po. Okay? So kung nagustuhan nyo po yung video na to, please, pakilike nyo pa yung video na to. Kung nagustuhan nyo yung video na to, baka sakaling magustuhan nyo rin yung iba kong video. So pakicheck nyo na lang po yung mga ibang videos ko sa channel ko. Mga iba't ibang printing, silkscreen printing tutorials. And mag-like, mag-comment, and please mag-subscribe po kayo sa channel ko bilang tulong nyo na rin po sa akin. Okay? Maraming maraming salamat po muli sa panonood at hanggang sa susunod na video. Let's go!